Yakol! Ay! Salamat sa Diyos. Natapos ko manggirari so alo vlogs. Patara yung una. Tang layo. Parasagwan pa kami ni Kuya Marlon. Kolo, ninatabi so order mong halo vlogs. Si Buto nung kaya maghali. Salamat. Kundi ang problema, ang halo blocks nan sabi ko baga sa mo, i-deliver mo sa sula. Nasa sula ba gadig sa lipata? Sula ba gay? Tama man nga ni ko ta. Kundi sula bukanan. Bukanan, bakong lipata, ini lipata ini. Yugun mo ah. Kung kasi rin na bahali na anuna na baba na, nagkamataram sa bukanan ni pa. Susunataas naman. Iyan o, mag-deliver ka kaanduman sa bukanan. Ngunyan, takakaipuhan. Sugma pa kahalat kaan. Kaya pa haluyong katayaong ka pa na nag-deliver sa lipata. Huto naman sa pagpagibo kong mansion sa bukanan. Ano nanligi sa lipata? Ay, lingunaan. Batang kargahan mo, sa dayutong pa ha. Yugo-yugon mo ah. Ito nga ni, may saro pa nga ning anong ho. Iyan nga ni oh. Sa kuki basaw. Saro man sa nga itara mo, may luho duman, pantapal man sa na iyan. Kuya Lon, paano kayo na yung gibunta kayo na eh? Dahil na, takon pagal ka na, ibalik mo sa subayad, pero dahil mo ng pagdaraw na lublak na, ako na siya na mapakot ka duman, ibalik mo subayad ka. Yugun mo ah. Kawat ang mapadeliver, dahil mo lamang piga-aram. Si Butong nga mapanaw. Sibot na nga niya ako, tapos sibot naman sa mga trabador ko duban. Ama kasi tintang trabador, dahil magkasiribot. Ay, kalaman ka sa kuya na hirat. Binalyumin ni Kuya Lon, mainiton, haling damakan pa siya ng digday. In-order mo nga na niyo. Sa sobrang, deliver mo nga niya duman sa sula nga niya duman niya. Ay, yaw, tama. Pero, bintara mo ani. Kan harayo ka na nga ni kaya, sabi ko, sinuryawan sa ka naman, kang pagsagay ko sa bangka. Niya ko, bot, ibaba mo niya ko, sula bukanan. O dahil mo manamati pa lang. Pagabot duman, lipata na dangog ko. Lipata nga, lipata. Aw, sala sunadangog mo duman. Kung nabo mo sa kuyang i-reimburse kan subayad ka, i-deliver mo ng ganun ngunyan, ta halatan duman kan mga trabante ka. Habo kung mabitin pati ang trabaho, ta mahalon duman ang bayad ko kaan. Lon, asikaso. Luway-luway ang pag ano ka. Ako na mabaldi naman ako. Imbis na tawang takakitip naman, dahil taka naman tawang kitip. Asikaso ko naman yan. Iro-iro naman yan eh, ho. Ang araw ko ka nang nalalim mo, hali-halo yung pamagiro-iro. Bugta ka nan dyan, tako na saan mapahakot ka ang. Araw gani kang pagal naman, yung sige, susagwa. Ibalik mo sa kuya, subayad mo ka, subayad ko. Buto, siya. Di ba, malugi siya, muna sa nanalubak sa Nahiling mo na, ako kayo ng papagal sa uno, babayaan ako, nalalaki ininyo. Paano ang pagdarakay ni duman sa bukanan nga na eh? Paano ang pagdarakay ni duman? Masayin ka na? Bye-bye. Nahiling mo na bagang mga tao ini, oh. Kisa kailan maaalsa na, kumanin ni kaya. Nahiling mo na.